Short trick. CRJ again. Marketing. Araw-araw siya again. Pero umuwi siya. Gusto niya mag-cost. Ayaw niya, nalulungkot siya. Abonement na lang. Wala lang sa trend. Diretso naman hal to get. Saan sa kaya? So ako rin mag-aalaga sa uli. Sa bahay namin tumakain na eh. Baka naman post eh. Pupos. Ayaw ma-expose. Makita yung mga abs. Gaya ni Alvin. Si Alvin. Kaso pagtingin mo sa personal, ang liit. Maganda, matangkad eh. Naging kami si Alvin. Dami chip.
ano yun, matamis. Kaya lang, kuya mo, grabe. Sakit yun sa lalamunan. Matamis eh, no? Oo. Hindi matamis, maalat. Pagkain.